Yun, no, si tatay. Tayo, anong pangalan mo, tay? Victor, Victor? Ilang taon na ho kayo? 61 na. 62 ako sa October 28. Oh, ang daming gulay dito. So, gulay yan ni tatay. Sa inyo lahat to, tay. Oh, sir. Ikaw? Ay, ba naman may-ari dyan? Ay, pamayari dyan, hindi na ikaw. Oo. Taga-aro ng sakbit. Oh. Bali, saan yung bahay nyo dun, tay? Sa... Ayun, yun. mismo, yung nasa bungad? Oo, yan. Walang dingding. Kaya pag diningding ako, madilim. Lalo wala kaming ilaw dyan. Sige, tay, ano tayo, tay? Dito tayo. Ayan, pagpasensyaan nyo na kanina, yung mic natin na isa, hindi ko na i-open, kaya walang boses. So, baba tayo rito, kausapin natin si Tatay Jose. Anong pangalan niyo, tay? Victor Marmol. Tatay Victor. Okay, dito tayo, tay. Ay, Woo! hirap lang. Grabe. O tayo, bibigas ka dito. Sir. Yan, thank you from Sir Darrell, no? So, lagay na lang natin dito yan para makapag-usap tayo ng maayos si Tatay Victor. Bali ilang taon na kayo dito naninirahan, tay? Nasa, na? 29 taon. 29 years na? Ang tagal na rin, no? Wala Ito pa. kayo, tay, lapit kayo dito, banda. Wala pa ditong... Ito lang hanap buhay niyo, tay. Oo, ito lang. Gulay. Oo. Tsaka Ano yun, pa? Ayun sa kabila. Sa inyo rin yun. Oo. Ayan, hanggang doon lang saan. Yung talbos ng kamote. Oo. Papaya, ang dami din, no? Yan si Tatay Victor, oh. Bali ilang taon na kayo ulit, tay? 61. Sa 61. itong October, 2023. Di sa October 28, itong darating. Ilan na po 62 ang ano na nyo, ako. tay? Ilan na po anak nyo rito? Ay, wala. Kasi, sir, yung asawa ko, may unang asawa yan dati. Tapos nung nanganak siya doon sa una niyang asawa, pinalis ang matres kasi nahirapan siya mga anak. So hindi kayo nagkaanak, hindi kayo Wala. nabihan. So bali dalawa lang po kayo dyan sa bahay na yan. Oo. Ayan po yung bahay nyo, yung walang dingding. Oo, walang ting. Ay, yan ba? Oo, yan. Paano po yung pag umuulan, tay? Ay, hindi naman kami mapasa. Hindi kayo Kasi namabasa. malapad naman itong palikpik ng tulay. Oo. So yung mga kakwela, mga kabiyaya, oh. So dito, bali ilang pamilya lahat yan, tay? Maabot kami ng, dito lang, maabot kami ng mga 40. 40? Oo. May mga nagbibigay rin ng ayuda dyan? Nung nakaraan, yung nagbabagyo-bagyo. Pero pag galing sa barangay, ay wala. Sa paggaling sa barangay, wala. Pang munisipyo lang po. Oo, mga pinaglilista lang kami. Tapos, yung, di ba, nung nakaraan, nagkaroon ng ayuda na 6,500 daw yun. Hindi kayo nabigyan. O, tapos itong December naman, sabi sa amin, may tigta-3,000. Pinapakita sa TV yan. Galing na yung kay Bungko. Ano nangyari? Pinaglista kami dito. Tapos pagdating, Wala naman. Hindi man kami nabigyan. Nabigyan na dito, 5 tao lang. 5 pamilya lang. Grabe naman yun. Maabot kami ng nasa 40 pamilya. Kaya sabi nila, lalo na ako, lalong hindi talaga nakakuha hanggang simula nung lockdown pa. Hanggang ngayon, walang nag-ano dyan. So, Wala. bali, si Boy Sardinas, di ba, kilala nyo? Yung namigyan Oo, yung may dyan dati. Yung close ban, yung may bigas. So, bali, namigay daw siya dyan, eh. Oo. Lahat kami nakakuha kami. Pati nga yung wala dyan, bali akong pinaka-team leader dito sa Ikaw yung unang-unang nakatira dito. Oo, kaya bali pinaka-team leader ako nila. So, sa 29 years kayo dyan? Oo, wala pa dito yung tulay nung araw. Pero, Wala pa, ang tulay dito nung araw, yung kahoy pa. buti wala Tricycle. nagpapalis sa inyo. Hindi, pinalis na kami dito. Dinimulis na kami. Kailan ho yun? Yung bago lockdown, mga 1915 siguro yun. 1915. Wala namang hanap buhay doon sa nilipatan namin. Hanggang namatyan pa kami ng pamangkin dahil kahit pambiling gamot, wala. Mabuti, natulungan kami ng mga bulkagin. Ayun. Nabigyan ng libingan yung bata na namatay. Bali sila nag-asikaso ng kabaong. Tapos yung
Pag may naglalaman, magbigay silang yung asukal, kape. Ayun. Nakaraos din kami doon sa dinalasan namin. Sa panahon ngayon, ang tay, ang daming lamok dyan. Oh, malamok pag ganito. Oo. Nung araw, hinarang ako dito ng tali. Telephone wire. So ito talagang taniman mo talaga to noon pa. Oo, Pati yan doon. pero pag lumaki ang tubig, wala yan sila. Wala. Namamatay din. Okay, inaabot dito ng ng Namubulok tubig. yung halaman. O, yung water lily, dito lahat yan. Kaya pag lumit ng tubig, yun, napapakinabangan ko. Inaabot ko ng tubig. Kangkong, ay bawal. Ay, bawal. Pangit ang kangkong dito. Pangit. Kaya kasi walang tubig, marumi na. Marumi na, no? O, nung una pa kami dito, kahit isang water lily, wala nung araw dito. Nung bago pa kami. Bukod dito tayo sa pananim nyo, ano pa po yung iba yung tinda? Wala na, ito lang. Yan lang talaga. Oo. Ina-harvest namin, tapos dadali namin sa kinit. Isang tali, bigay namin 10. Isang tali ng So, tali. paano yung araw-araw? Saan kayo? Hindi, ang asawa ko minsan nandun nga silang gabi sa Greenwoods. Saan? Doon sa loob ng Greenwoods. Anong ginagawa? Manguha ng ganitong gabi. Kasi Kasi- yun yung ibibenta nyo. Oo, kasi may hulugan siya na yung... Sumali siya sa asa. 10,000, Utang. utang. Magkano? Tuwing Martes, 550. 500. 550. Tuwing Martes. Oo, kaya yun. Gano'n siya kasi malapit naman ang Martes. Maghuhulog naman siya. So, dadalawa lang kayo, no? Oo. So, Dito, bali, pag bigas-bigas, nakakuha naman kami. halimbawa, sa isang araw, pag nag-harvest kayo niyan, magkano kinikita nyo dyan? Minsan 300. Hindi parehas. Kasi kaunti lang naman. Bigas ulam na, no? Oo, Pwede ulam. na. Diyan, may mga kapatid din kayo dyan, kamag-anak. Yun, yung nabigyan ng kasama ko na doon. Balik kapatid yun ng ng asawa ko. Yung maraming anak dyan. Saan? Yung dito? Oo, hindi yung kabila. Kabila. Oo, yung binigyan ng kasama. dalawang- Binigyan ni Boy Sardinas. Oo, kasi yung may katapat din siya doon na bahay. Siguro tayo noon, sa tinagal-tagal nyo na rin dyan, no? Parang wala na, sanay na kayo. Oo. Ito nga, sanayan na. Kaya minsan, pag mag-ano ko ito, hindi na ako nagtichinilas. Natanggal kasi mahirap mahulog. At doon, Hindi ka nagchichinelas. Kami yun, daming bubog. oo nga, nakakulong ang yun yung asawa niya. Oo, ano sinabi niya nga rin. Kaya kawawa nga rin. Kaya nagtsaga siya dyan sa mamihan. 300 yata ang araw niya dyan. Yung 250 lang daw, tapos depende pa sa ano. Oo, 250 lang daw. Kaya mahigpit na yung amo-amo niya dyan. Ako po. Kaya lang Kaya pag mahirap pag nangangamuha. pumasok siya ng, diba, halimbawa alas 8 ng umaga, hanggang alas 8 rin ng gabi. Grabe. 8 hours? Oo, 8 hours. Sobra pa. Oo, sobra pa. Pag alas 8 rin ng gabi sa house. So tayo matanong ko kayo tayo, gaano kahirap manirahan sa ilalim ng tulay? Hindi, pero sa pakiramdam namin ngayon, medyo okay kami kasi kaysa mangupahan kami. Wala naman kami Ang pangbayad. bayad, no? Oo, magbayad kang ilaw, Kuryente. kuryente, tapos tubig. Katulad nito na aming, wala naman kami anak na nagsusuporta sa amin. Kawawa talaga kami. Kaya dito nagtitis lang kami na kahit malamok. Basta yan talaga, mamaya ipakita ko sa inyo yung bahay ni Tatay. Oh. Bahay ni Tatay, yung nakikita ko dito, walang dingding. Yung- Trapal? Oo. Ano yan, CR, kusina nyo ba yan? Oo, nagawa kong CR. Kaya yung iba dyan, pag nagdudumi sila, inalagay lang sa plastic. Ang Tapos dami yung yan. tatapon dito, kung bawal nga yun, pero sabi ko, pag may bisita tayo, nakikita yung naglulutang-lutang dyan ng Ang dami plastic na ding may- tayo, ang daming bata. Oo. Kabila yun, yung puting babae na mataba. Buti hindi nalalaglag yung mga bata dito, hindi naglalaro. Hindi na. Sa awa naman ng Diyos, walang nangyaring ganyan dito. Wala. Buti naman. Mga marunong na rin sila mag-ingat kasi. Sanayan lang. So, ikaw ang leader dito, sa'yo nagpapaalam yung mga tao kung titira sila dyan o hindi. Ay, hindi. Hindi na sila nagpapaalam. Mga, yan. Yung iba dyan, kailan lang yung mga yan. Ang iba may 5 taon na. Ang iba may 3 taon. Paano hindi nagpapaalam? Hindi, basta lang titira sila dyan.
Sabi ko sa kanila, dapat magpaalam kayo dun sa ating chairman kasi ayaw na dumami dito ng tao, lalo na iba dyan, nasa labasan ng tulay. Sinita na sila ni chairman namin dito. Eh, yung problema, Eh, po yung asawa nyo. ay hindi. Yung, bakit? Mamaya, Nay, mamaya. Ha? Oh, nabigyan na pa. Sino ba yan? Yung kapitbahay ko rin doon. Namimigay? Ano daw yung May na- binibigay? Awan ko anong binigay. Sige, sige. Galing doon. Ano kaya yan, no? Kapag dinigdigan ko kasi madilim. Ano, wala kami- Bakit wala kayong, ano dyan, Tay? Wala kayong... Ilaw? Ilaw? Pagdating ng yung pa ano na, mga alas 5, kinakabit niya, lakaw lang. Yan, dadamper. Anong jumper kayo? Oo, may nagkakabit na ito, may pambayad na 30. Kada kabit araw-araw yun. 30 pesos. Oo. Pagka Kabit meron, araw-araw. pero pag wala, pwede okay ng 20. Kaysa bibili Lahat na kami. yun, electric fan, ilaw. Oo. So, Ang mahalaga maliwanag dyan, din pala ilaw dito. talaga. Ilaw kasi, ang ilaw, pag kandila naman, yung tigsampu na malalaki na ganito, Pero kung halimbawa Kaya 20 tayo na may magbigay sa inyo, libreng bahay, lupa, alis kayo dito. oo, alis kami. Yung binigay kasi sa amin nung araw, yung dinimulis kami dito, ano kami, 22 palang persona nung pamilya pala, nung una. Binigyan kami nung pabahay sa Baras. Barasan yun. O sa Baras doon sa, ano na, sa may lampas ng Kugyo pa. Kogyo, layo. Oo, layo. 172 ang pamasahe, papunta lang doon. Eh, dadaan pa kami ng Tipolo, tapos Kugyo. Bali, 5 sakay. Eh, asan po yung lupa nyo na binigay sa inyo doon? Hindi naman binigay talaga sa amin ano, parang ginawa sa amin hulug-hulugan. Ah, kinahulog-hulugan sa inyo. Oo, 25 years. Tapos ang flooring pa, mabagsak ka lang ng martelyo. Butas na, kaya tinipid sa materialis. Grabe naman. Oo, grabe ang ano. Eh, Tapos, asan na? Naghulog ka doon, Tay? nung ano, kasi wala nga kami hanap buhay doon. Umabot kami ng 11 na buwan. Oo. 11 na buwan. Kaya may pangako sila sa amin na ano, bibigyan daw kami nila ng 18,000 Oo. para pang panibagong buhay namin. Dito ang tuwa naman kami. Sabi na sige, ganung araw. Naibigay sa inyo yung 18,000 na yun? Wala. Wala rin. Wala. Tapos, Pero yung bahay nyo rito, na-demolish na nung panahon na yun. giniba na. Hindi dyan pa kami sa likod ng mangga na, sa baba. Eh, dito, tinanggal na rin ng mga tao dito. Wala pa ito nung araw. Yung palang isa. Bali, hindi naman nila ginawang pangako na sa amin ng ano, na 18,000 daw. Eh, sabi ko, kung natuloy sana yon, dahil meron naman akong tawto, yung sidecar. Kasi kailan doon talaga may hanap buhay. Kasi marami naman bahay doon na nakatira na, libo-libo na. Bali, bala ko sana kung nabigyan kami puhunan. Ikot-ikot ako, maghahang ako ng isda, gulay. Di masusub na namin yung pangailangan namin araw-araw. Eh, hindi naman kami binigyan. Nagkagutom-gutom na kami doon. Eh, wala. Sabi ko, ay meron nag-ano doon, namimili ng bahay. Opo. Pero ang pinirmahan namin, bawal magbenta, bawal daw magsangla, bawal magpaupa ng binigay sa amin na bahay. Hanggat hindi pa daw namin nababayaran sa 25 years. Grabe naman. Magkano hulog nyo sa isang buwan? Ano, 200 sa umpisa. Sa isang buwan? Oo, hanggang 5 years, 200 lang. Nakatira ka na doon? Oo, yung 11 na buwan na kami nakatira. Ilan na? 11 na buwan. 11 months, so... Oo. Eh wala, gutom nga kami nabot namin doon. Eh sabi nila, Eh, paano yun? Ngayon, iniwan nyo doon, binenta mo? Hindi na? bininta namin kaysa iwan namin doon. Eh, naabala na kami ng ganung araw o ganung kailan. Kung sinabuan lang nga. Wala naman nangyari sa amin doon dahil walang hanap buhay. Bawal mag-ano doon, yung halimbawa, kasi parang subdivision din yun. Oo. Pag pumunta ka doon sa mga alam mo ganito, bukid, eh, dami mga kahoy, kawayan, may mga tuyo na nasanga ng kahoy. Bawal manguha doon. Eh, siyempre, wala kami gas. Manguha kaming kahoy na para pagsaing. Eh, bawal. Grabe, hirap. Oo, hirap. Bawal magpasok ka ng mga ganun asinda ng yung mga asindero, Oo. ng binakuran ng bayad. Bawal pumasok doon. Naku po.
Pag pumasok ko daw doon, Anong pwedeng hanap buhay doon? Wala. wala talaga. Ako, Pero kung may, gutom talaga meron dun. nga sir, kung may punan, okay sana. Hmm. Kung natinupad lang ako na sa amin. Wala. Ay, insakto na, inabot na kami ng So 11 yung months. bahay, akala nyo libre pala. Oo. Binigyan kaming kontrata. Ganun kakapal yung pinapirma sa amin. Hmm. Hindi nga rin akong makapirma dahil una-una, mahinang pinag-aralan ko. Malabo pa yung mata ko. Hmm. May nag-tutor na lang. Hmm. Yung mga May nagturo na. ano rin doon, yung mga empleyado doon sa opisina, sa baras. Ganun, kaya makapal, hindi ko ma-firma dahil mga English nakalagay. Ayun, nangyari na, ako, sige, binta na lang natin. Kaya, yung may pera talaga, bili siya na nabili doon dahil mura lang. Pero sa palagay niya tayo, may iba usapan tayo. Ilang pamilya lahat yan? 40? O, maabot kami 40. So, halimbawa pala na may pera tayo mga kabiyaya, pwede pala tayo rito mamigay ng kahit 5 kilo kada pamilya. Malaking bagay na rin yung tayo, no? Malaking bagay na yung sabi siya. Kami nga lang dyan, yung 5 kilo. Pag nagtinda kami, at tulad bukas, magtitinda asawa ko, bili ng 5 kilo. Yung 30 city lang kilo. Oo. 185 Mm. ang 5 kilo. Isang linggo na namin mag-asawa yun. Isang linggo nyo na yun, 5 kilo. Kaya lang magkasos kami sa ulam. Kaya lang talaga, duty-free sa ulam. Sabi ko, gulay-gulay lang tayo. Bili ka ng... So yun tayo na, bago natin nung tapusin yung video, yung purpose po nitong pagbibideo namin, baka sakaling may tumulong sa inyo, kahit man lang pangpuhunan nyo. Pero tayo kung sakali man diyan, anong pwedeng itinda dyan? Parang ano to, may tindahan ba rito sa ilalim? Ay, wala. Kailangan din permit. Kukuhaan din ng permit. Bago Yan kayo sila, dinimulis yan sila dyan. Sa taas. Yung mga, di ba may nagtitinda dyan mga wik-wik? Kaya nandun na ngayon. Yung Nandun dalawang... na sila sa dulo. Oo, kaya pinalaya sila dyan. Grabe naman, no? Grabe ang higpit dyan. Ang higpit pala. Oo. Gustuin mo maghanap ng ay wala ka rin magawa kasi huhulihin ka lang. Oo, hulihin ka. Nagdadala sila ng truck. Pagka matigas ka talaga, padala ng truck. Kung gagawa kang kubo-kubo na mapatong-patungan mo ng paninda mo, didimulisin nila. Pati sidecar mo kung anong gamit mo. Para ibig sabihin na huwag ka nang bumalik. O sige tayo, at paalam tayo. Ito po yung bigas. Yan. Maraming salamat. Sa susunod do, pag nakapag-ipon-ipon kami o may mag-sponsor sa amin, mabigyan natin ng tigli 5 kilong bigas o kahit kung tigli ilang kilong bigas, mabigyan natin yung mga ano, May yung nagpunta sa amin dyan. mga bahayan dito. May nagpunta sa amin dyan, taga-tagig din sila. Ano yun, pastor na yun, pastor. Pinuntang kami dyan. May pangako nga sa amin yun na, bago daw, yung nag-lockdown, may Yun lang, pangit yung pangako. Oo, wala man dumating. Ako hindi ako nangangako tayo, pero may bigla kaming sulpot pag may pera talaga kami. So ito, maraming salamat tayo. Thank you po tayo. Marami rin salamat, sir. Ingat na lang kayo dito palagi. Yan, salamat. Ito muna po tayo. Yan mga kakwela, mga kabiyaya. At maraming salamat sa sa suporta. Ayan, kung makikita nyo dito ngayon, yung bahay dito, sobrang dikit-dikit yung bayad. Talagang kawawa yung mga nila. Kawawa yung mga sitwasyon nila. So yun po, maraming salamat. Ingat po kayo palagi and don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel at kila Boy Sardinas. At alis pa po kami para mag charity vlog pa. Ayan, tatay, salamat po Yes, tatay.